Ano yung sahog niya? Sahog. Nagdagdag ng nyug sa Ate Bidang. Kakayod na. Dumami kasi yung gulay. Kumukulo na siya. Palutuin muna natin yung pinakang gata. Isalang na natin yung gulay. Good morning. Dito na tayo sa site. Karating lang. At yung mag-update lang siguro kasi alas 3. At tingnan ko kung alas 3 makalis sila doon kasi may ano dyan, may parid yung anak ko dito sa ano. Dito sa Bato South daw. Magtutugtog sila. Tibidang nandito. Karot. Amo. Amo. Congrats. Siyempre, salamat sa walang sawang suporta. No? Sa challenge. Nahalo ko kayo. Si Karot man. Number 3. Ayan. Ay, nakaipon ng malayo pa. malupit. So, humabol si Hana. Si Hana nung day 1, 11. Galing ngayon, habulin kayo ni Bobby. Lupit ng labanan. Kagabi, dito, si Hana nag-number 3. Number 3. Ikaw naman yung number 3. Number 3. Nagkabaliktaran kayo ni Vince. O, nagkabaliktaran. Si Vince naman yung number 5. Ikaw naman number 3. Si 9. Oo, lupit nga. Mamaya. Konting halikan pa yan. Wala pa kasi halikan eh. Oo. Dila pa lang, dila. Kaya may gagawin kayo may ito sa live. Ngayon malupit, abangan. Bangan, opo. May abangan. Opo, mamaya pagka. May ganap po sa live mamaya. Tingnan na lang natin May ganap ako dito. kung anong live. Ano tol? May ganap ako ngayon. Tingnan nyo naman yung sayaw mamaya nung pilay. Pag sumasayaw, hindi siya pilay. Ngayon, oh. Yan po yung pinamahan na Tatay Kalusi sa kanya. Ayun, ulam namin. Sasawagan ng ihaw. Tapos yung ano ba to? Kamansi ba to? Kamansi. Ug tawagan sa amin. Pasensya na po kayo kasi yan, anong oras na ako nakapasok? Alas 9 na. Mag-alas 10. Dapat nga di ako papasok kasi yun, may ano naman si Mrs. masakit yung ulo. At tinatama daw kanina sanang pumasok. Tas doon sa tainga niya parang may lumalabas sa tubig. Tapos sabi niya pumasok daw ako. Ayaw ko sanang pumasok kasi may nararamdaman na naman siya na kumikurot-kurot naman yung ulo gawa nung sa tinga. Grabe. Mahirap magtrabaho pag may iniisip. Tapos mamaya baka mag-update lang ako o makagawa ng isang vlog kasi pupuntahan ko sila kasi may dayo yung anak ko magtutugtog dyan sa Bato South nga. Siyempre kailangan naman natin pabayaan yun. Tapos may service naman sila. Sabi ko nga di na pumasok, mag motor na lang. Sabi niya ano daw yung sasakyan kasi na jeep arkilado nung school mga teacher, dapat daw doon lahat sasakay. Kaya sabi niya sa akin ano na lang ako, pumunta na lang ako. Tapos uwi na naman ako doon sa bahay. Di tayo makapag-stayin. Nandito sana yung mga gamit ko na eh. Kaso di rin ako mapalagay niyan kung mag-stayin ako dito. Napasensya na po kayo sa mga viewers, mga sponsor na lagi kong nalilit sa pagpasok. Sana po maintindihan nyo yung aking dahilan kasi alangan naman natin pabayaan yan. Kaya binabantayan ko muna to kasi may pinuntan si Ate Bidang, siya magluluto. Tapos mamaya pupunta na ako dun sa kanila, magbibis muna ako. Ayun ako. Ayan, alright. Tapos ayan, sabi ni Kuya Noli, dito na muna ako mag-vlog. Tulong kami ni Ate Bidang na magluto. Tapos mamaya pakaluto kasi maghihintay naman ako ng chat ni Mrs. kung papunta na sila. Pag nandyan na sila, pupunta na ako doon sa doon sa school na pupunta nung anak ko. Tapos kahapon, siyempre practice, naninibago yung anak ko. Grabe yung init kahapon.
Ngayon medyo makulimlim. Sumakit din yung ulo nung isa, yung anak ko. Sabi ko nga, ako kung di mo kaya, wag na kasi baka mag-collapse pa. Kasi magpaparid. Malayo yung paparidan nila eh. Kaya sabi niya kaya naman, tapos inayos ko kagabi yung layer na ginagamit niya, napakabigat, tapos tumatama dito sa baywang niya, dito. Kaya inangat ko yung layer niya para sumakto lang dito sa tiyan niya. Hirap pati hirap magtrabaho, gumalaw kapag mayroon tayong iniisip na yung problema. Hindi tulad nung dati na wala siyang sakit, malaya ako na gumawa, mag-vlog. Dati nga sumama pa ako kay Kuya Noli na pumuntang Maynila. Ngayon hindi ako makagalaw-galaw masyado. Ayan. Sa na lang, sa vlog na lang tayo kumbaga sumasaya. Pero pag patay ng camera, nandun pa rin yung lungkot na iniisip sa pamilya. Nahirap. Matutulog na lang, iniisip pa kung paano ba sana gumaling na yung asawa ko. Grabe. Ayan. At tinintay ko sa Ate Bidang para sabihan ko siya na tulong kami magluto nito. Ayan. Tuwan ko kung may panggata na para bumili na ako dun sa may palengke. Tuwan ko kung anong gagawin nito, kung piprito na ihaw. Pero mas masarap ko lagay ihaw. Dapat maggatong na. Yo! Sino katulong mo? At Bidaya. Dito raw muna ako, sabi ni Kuya Noli. Oo. May panggata ka na? Wala pa kuya. May iniwan ng Wala pa. Ay, Wala pang binibigay. para bumili na sana. Ito, ihawin. Opo. Maggatong. Asa na yung pala? Yung alin? Yung langgana iihaw natin. Hindi ko alam. Ano kaya? Hindi ko pa nagamit yun eh. Kanino yun? Dito yun. Hanapin ko. Para mag-ihaw na. Abang wala pang panggata. Hanap ko na si Aning dati. Aning? Eh, Dito. Hanapin natin yung yung ihawan. May uling. Dito tayo sa kabila. Yan, ginagayat na. Pero kulang talaga to. kulang na rin. Awa na lang. Lumbang pa. Ilang piraso, auntie? Parang 5 ganun. 5. Paras lang talaga yan nung niluto natin nung makaraan. Kulang. Kulang, ilan lang tayong kumain nun. Masarap talaga yan. Masarap ng gulay na to. Gata. $10.06. Magsaing na kaya ako. Ay, magsaing na muna po ako. Para tuloy-tuloy na yung paggulay mamaya. Para di gahulin ng oras. Ang time check natin ay 10:14. At si Ate Bidang nandun nagkukuha pa nung nung kamansi. Dadagdagan, kulang yan. Yung sinasaing namin, kasi marami kami, 7 takal sinasaing. Masarap kasi itong bigas na to. Ito rin yung nung nakaraan, ito rin yung binili ko dun sa palengke. Kasi nagustuhan ng anak ko, ng asawa ko.
Ito na rin yung sinasaing namin dun sa bahay. Blossom, yung tatak ng ano, bigas. Ay, nakasalang na. Ayun, batiin natin ng happy birthday kay Kuya Jewel. Happy birthday Kuya Jewel. Hindi ko alam kung ilang taon na si Kuya Jewel, si Papa ni Palawan. Yan, happy birthday Kuya Jewel. More birthday to come. At bahala ka, mag-birthday hanggat gusto mo. Ayan, nakita ko yung live nila kagabi. Grabe, kako sasakit yung katawan nito ni Kuya Jewel. Sumasayaw, sa itaas yung dalawang kamay sa kapa. Ay, lupit ng sayawan nila kagabi. Si Kapuloy, sumasayaw parang si Big Soto. Ayan. Ayan, mangunguha pa ulit na ang bunga ng ano, kamansi. Kulang kasi yun. Ayan si Adji. Hindi abot ni Ate Bidang. Hindi ko rin abot yan. Ayan. Abot na yan, mahaba na yung pansundot. Mahaba pa yung kukuha. Imposible din yan maabot. Ayan. Kahit matanda na yan, masarap. Oo, gata. Oh, Hindi naman matalim. yun, wag na. Palit na yun, Ika. Kuha na. Hindi naman matalim. Mawala kayo yung gapas mo. Kaya nga eh. Man, isa. Magpalit na ito ba yun? One down. Matuluan yung mata mo nung kinuhanan. Ano yung Titin mo lang kasi. dagta. Ay, maulo nito. Di ba lang, palit ka kasi dito mo. Di man abot. Yan, abot. Di Abot. ako, bumarokit ka na doon. Abot. Takot kayo ng maulit. Tangat mo Ano? ito. Hindi, naglag. Ano meron pa ba? Ano sa, di mo na mabayad. Yung isa. Ayun ba kasi, dulo. Dag ko. Sa dulo yung isa. Ito, ano to? Gamot to. Tambalisa. Gamot yan. Dari man siya. Pwede na ako sa daan. Ay, ya. Oo. Yan. Puro laos. Puro pasakit. Allah. Mapurol kasi. Di, dyan mo lang sa ano. Yung dahon yung tinatamaan eh. Danan. Oo. Dapat sa ilalim. Yan. Yan. Yun. Ay, sa dahon pa rin. Ayun na. Pwede na yan.
Ay, may dalawa pa oh. Ay, abot. Dahon. Mapayo ay. Ito na yung isa oh. Yung dalawa nandun na. Yan. Ano rin? Gi. Ulog na. Hindi pa. Magpurol kasi. Yan. Yun. Ba isa? Nakatayo. Mas madali yun. Di nabot. Wag na. Labot. Oo, may nabot. Bibili sila tibidang ng uling sa kapanggata. Kaya dito, bantay nung sinaing. At balatan ko na rin to. Para tuloy-tuloy na yung gawa mamaya. Amo, tibidang! Amo! Amo! Mon! Ay! Alright. Mag ano muna tayo, magbalat nito. May dagta sa kamay niyan, madagta. Ayan, dadagdagan namin to. Kaya kumuha pa si Adji ng ano, ng 4 na piraso. Dalawa, 4. Siyempre may technique niyan para di malagyan ng dagta yung ano natin, kutsilyo. Lagyan natin ng mantika, yung talim para mabilis matanggal yung dagta. Kaya po so tapos para di tayo malagyan ng ano, ng dagta, susukot natin ng kahoy para may hawakan tayo. Ang diskarte. Diba? Bago natin balatan. Shout out sa mga taga-probinsya na mahilig nito. Yung sinaing ko. Sarap nito ano, sabawan. Pwede rin itong sila sabawan. Nilalagyan siya ng sardinas.
Yari na naman yung diet nito talaga. Ano pa to? Fresh na fresh. Galing sa ano talaga. Galing pa lang sa puno. Paborito to ng asawa ko. Mga ganitong mga gulay. Ayan na. 1-0. Lagay natin sa... Dapat may dahon. Sana. Dito na lang. Amoy! Jami! Dag! Napanood mo na? Panoorin mo. Hindi pa panonoodin. Panoorin mo na. In-slow mo pa yun. Ha? Agko? Yung si Jamie gagawis ko. Galing school si Jamie. Ayan, at tapos na tayong magbalat ng 4 na piraso. 4. Siyempre, para maganda tingnan dito sa lamesa, tanggalin muna natin yung mga pinagbalatan. Tapon ko muna to. Ayan yung sinain ko, okay na siya. Napainin ko na lang. Alam ko ubos to. Kasi maninibago na naman sila. Pag gulay, mas maano yung kainan. Sa akin ngayon talaga, mas gusto ko nang kainin mga gulay. Bakit kaya? Pag karne, medyo mahina tayong kumain. Parang mabilis mabusog pag karne yung ulam. O nagpipigil lang. Kasi minsan tumataas na yung ano ko, yung dugo ko. Tumaba na ako ng gusto. Ito na yung napundar ko sa pagbablog, yung tiyan. Lumaki na. Kasi wala na talagang exercise. Ano na lang, pagkakain, upo, hanap na ng pisto, mag-i-edit. Yo, ano? Kumpiang insik, 13:31, baliktaran pa. Oo. Ngad na. Puro kumada 4. Nagdagdag na yun sa Ate Bidang. Kakayod na. Dumami kasi yung gulay.
tuloy natin yung gulay. Yung sinay, yung sa muna. Tada ko na. Nalipamahal sa iba. Ayan, magluluto na tayo. Ito na yung yung gulay. Tilo, nag-iihaw. Yung tropa nandito na, di pa nakakaluto. Sorry. Sorry, man. Ayan, gutom na po si Karot. Magsibangat po siya. Oo. Tol, gutom ka na, Tol? Hindi na. Ha? Hindi po. Ha? Sige, ulo. Sakit ulo? Hilo, nag-ihaw. Pansahog namin. Ang dami pala pala. Ako? Amo. Anaon, lagyan na takapal. Ano? Lagyan na takapal. Ano, te? Dami. Oo, para marami. Kakasalan sa dami. Ikaw. Walang sibuya. Wala yung sibuyas. Ayan, kumukulo na siya. Palutuin muna natin yung pinakang gata. Tawagin sa amin, linabog. Ayan yung inihaw. Ang sahog. Wow. Lami kaayo. Oh, lupit nung sayaw kagabi. Happy birthday. Alam, at beda resulta. Oh. Wow, sabi ko na nga ba eh. Sa itaas yung pa sa kayong kamay. Dito banda. Ano, tinamaan mo? Ha? Hindi. Hindi ako nagkuli. Natulog ako pag abot na ito baloy.
Binasag. Sayang na sayang. Sayang na ang luto ko. Hindi nga sinulog mo. Takas ka ng layas. Isalang na natin yung gulay. Pasensya na kayo. Hali na kami. Hali na kami. Sabi ko, nagkukutulo sa bago pag Dinagdagan pa kaya nung. Dinagdagan. Dali naman itong maluto. May sinaing naman na. Nasayaw na ako. Kanda na yung papit niya. Yung dating gamot ton. Purpi. 9690. 09. Sari na yun. Marami. Bim, hi na Bim. 969. Ano ang kila Bim ah? Ngani. Alam na. Kinulang yung gata. Samak sa papatay ko ah. Di, dapat kaya ka rin sa bago. Ini ba mga ito? Ay, di pa kaya luto pa Hindi pa mga ito. Ganun pala yun. Ibabang. Samak sa pagulay. Alam mo, ko pala man. Amo ang ulam. Doon mo na dito. Kusap-kusap pa talaga. Ayan po, malapit na maluto. Ayan po, muna tanghali. Ayan yung sahog niya. Sahog. Sahog pa lang, amo na. Sigling na naman. Ay, nakakulay. Bilis naman. Ayan po, siyempre, hanggang dito na lang ang vlog na to. At maraming salamat po sa suporta nyo sa aming mga vlog, sa aming mga vlog sa Team Paway. Siyempre sa suporta ng dalawang naka-challenge. Congrats sa dalawa. Bukay. Oo. Mas kainan na. Ano ba? Lapit na. Ayan po. Bye-bye.